Sa bawat ikot ang gulong sa daan, hangin ang kausap, kalayaan. Helmet on, camera steady, ready sa biyahe, always ready. Hindi lang views ang hanap ko, kundi makatulong sa kapwa ko. May relief goods sa likod ng motor, serbisyo muna babo ang sponsor. Kapag may tawag, go agad, walang atrasan, kuloy ang arangkada. Pusong handang tumulong sa tao, yan ang dahilan kung bakit ako Rabasero, Bicolano sa daan. Sa motor ko dalang misyon, tumulong sa kapwa, yan ang dahilan. Para sa pamilya, lahat kakayanin. Sa bawat liko ng daan, sila ang inspirasyon ko rin. Sa baryo man o syudad, ngiti ng bata ang tunay na yaman. Gasolina man ay nauubos, pero lakas ng loob hindi nauubos. Sa bahay may naghihintay, asawa't anak pong tunay. Sa bawat vlog at bawat biyahe, para sa kanila ang lahat ng sakripisyo, pare. Pagod man ang katawan ko, puso ko ay buo. Adventure ang buhay, tuloy ang light, charity ang dala ko on every side. Rabasero, Bicolano sa daan, charity ang layon, pamilya ang ilaw. Sa bawat biyahe, pag-asa ang dala ko, hanggang may lakas, tuloy ang takbo. Spread love, spread hope, let's go!